Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni Bay.
Ang mga bagay nito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, walatin mo ang iyong anak upang ikaw ay walatin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na pinagawa mo sa akin. At
ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako, sa iyo rin ang kalwati ang aking tinamo sa iyo, bago ang sanglibutan ay naging gayon. Pinawid ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Dinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalahati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko na hindi taga-sanglibutan. Pabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon din sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinakabanal ko ang aking sarili, upang sila man ay makapagpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaati, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiang sa aking ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya ng nating naiisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga pinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nang nakilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa atin. Ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipinakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Ang mamayapat ang mukong manakaling tao. Malugod at manang magkakangil pa. Nakalpong salamat ang makananong natutut kingin kaya bukas. Bigisin kayang masyang kay bakan at tinsikan ng paulinanin ng umuwi tinawang karimbalang palanggit karin kami kamang. Diyos ko, iningal domin daratangin niya kamalayan tulutan mong landasan niyang pasibayong payapa karin kay kaming gay kayang karapatan. Ikang banal pa si Bayo, ini po hindi kami masyang kaibakan, makatipon kami, kayang magkakapatan. Mati mo pa yung gawan mula rin kaya kaming katungkulan kaya kayo pa. At gawan mula rin kaya kaming banal, at ipunan ngayon ng oras sa itigin ng Diyos, isang banda ka, pimpangay espiritu, ang pongking katutuan.
Pambanaan niya ni nga manong kaya kaming pakaralan na rin pa makanyang sanang midabo pa rin dulang daring kaya kaming puso kaya kaming kakapatad. Banting upayan itong pamasasan niya itong makanyang miyang agawa makasulong kaya kasal pantayan ng pa. Pambanaan ni kapuing manakit ka rin kaya kaming barang sarili. Nung higit mo po rin kaya kaming kakulangan ka rin nga doon na kung Diyos ko patawaran mo kami bilang manalangan ting may nang pamalastas deti. Kaya mo nung bibilang ang timong kasalanan minanay bilang mo na lang kulang pangkapyas ng dating pa. Ipambanalo ngayon ng Jose Tigrin Diyos mo kanyang kaya pa salamat sa San Metong Bukloran kaging kaya kang maparing lugod. Dinan may kapyas na rin balang metong at metong kaya kami banting upayang mo kanyang kaya sumulong kaya kasalpantayanan. Karikando bukas Diyos ko mo kanyang nakapunga patulan at yung kanyang kaya mga sadsadik pa. Ipambanal ngayon Jose Tigrin Diyos o inipuhin kaya ang piniling kasangkapan at taretera ng kaya kang upaya. Di lang ng piyos ang pongsiganan. Banting upaya mo kanya ng malayang dalawa ng kanyang katungkulan. At makanyang minutubot ng kaya kang pangakong mapamatulang ng Espiritu Santo. Banting upaya ngayon turo po tumahit kaya kami at kaya malyaring milisyating dalan. Ipambanal ngayon Jose Tigrin kaya kanyang kapatid ay itagod kaya kanyang pamanyang Diyos ko kang bukas kalpitan mo puso. Banting upaya ng kanyang lanamang gawang pong maminto ka rin bulim misasan metong kaya kanina bukas din Diyos. Ginawa niya po yung kaya kanyang panahon maloming maselan niya at masakit pa. Nanong takot miningi ka at tsuka kaya kami pa ikay mali muna kaya kayang pamanggalo. Ginoon Diyos na kanyang misanang nga nagpusan at alam pasaning nanumang pangalib na rin yato. Nunya ginoon Diyos yung piyarsang poksida na niyang kayang malayang galawan. Di kaya kaming katungkulan ng ating kawakasan na rin kaya kaming gaya makanyang milangay sadsad. Di kaya kaming katungkulan kaya kayo pa. Ipambanal, eme lamang po kisiyan sa sayan na lamandaran kaya kaming puso, ikapoy manakit. Ginawa inipuhin kaya kaming pisasan neto mapanalangin, sana tanggapan mula. At tanggapan mineman dobos at kaya kang panipala, ipapamitan mi sa blaman iba't nangiling gambo kimokas. Iyan ang asa.
Maikling pagpapaliwanag sa simulahan ng Espiritismo. Espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula, at patutunguhan ng Espiritu, at sa pagiging pag-ugnay ng daigdigang nakikita, daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talay-tayan ng religion. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Mas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari. Ang umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ang siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao ay ang kanyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Nanatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa sakdal o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Pagiging pag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayan sa mga tao, ay isang katotohanang napatunayan na mahabang panahon. Mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinagkikilala ng medyo metal.
Matilog yung pangatao. Matilog yung kaisipan. Maliyaring magari kaya kayo. Kapayapaan. Good. Wagas ng kalang Diyos. Banaliyong pangitip. Eke ang panipalog kayong pala. Sa langwisan, at iyo panmaliyaring matipag-aral. Ring panalnang amano ng Diyos. Panmaliyaring imbutan niyo. Ring kaya kayong mayang mapamakiramdam. Panmaliyaring iti. Kawan niyo lo. Yung bagay ang maliyaring para patno ng Diyos kang palang eno. Manuwanan niyo ang tao. Iyong maniwala hingke kong kasalpantayanan ako na talakaran. Mapapanatiliyanan hingkayang sarili. Hayap. Sabla akya kayong kapakayan. Maliyarin itaguyudye hingke kong kasalpantayanan. Hingke katapatan kahingke. Wangana video ingetong ataw. Maliyaring iyapse na lo, ning sablang bagay akayang naramdaman. At panmaliyaring iti kayang gawan. Ito, makapagpatuto, makapagpatibeyo ingetong ataw at iyo ing kasalpan. Mananing pamating dinyeko kaya kayo. Puso ang kontra. Ele at tigkalog ng Diyos ng lugod na karimpalang netong kaya kayo. Maliyaring iti makanyanyemo na manggawan karing lupang taong at iyong melalang akayo kayo. O ing tao nga na. Ating sasabiyana, ing kayang sarili, ing kalukuran ng Diyos. Tapos na sumangit na niti, ine malyaring alukuran ing taong kalupana. Bakit? Ing ulido, ing kaya kayong at iyong pamakiramdam, ano inukuran me inukuran tao antimoy kung baka namin inukuran yung kaya kung sa rin baka nanyong inukuran ting tao at iyong kanupayo ito may pakilala ito may patutuan kayo ikong sabla ding sablang amano tatanggapan at iyong kaganapan ng kong katapatan karingkehong kaya sa kayo ikayuman. Kayo sasabihan tingkehong sarili yung maging tawayamo ito ayat iyong talaga pakinamdam karing aman. Tao maging may itim taladapat nyo. Nilaning naman kayang naramdaman. Ang ganit na may pakilala. Karing sa bulang tao, ing katutuan, at ini, kalang metong. Paano nyo ikong sa bulang at iyo,
sablang bagay at kaya kayong kailangan. Tapos ng mesa ng tao, kanang mga manoking kayang kasarilinan, bakit nga na nung kapilang kumaluparan ka rin ko lalong misusuko? Maralas, akakit ko at akakit ka ng Diyos king kayarian king sablang pa. Alala kayang maging kakulangan din sarili yun. Bakit ang manilyari yung bagay ay ang ikanini o ang kapagsubukan king tao. Ang may dit makilala kayo, wadan ing sobok yung king tao, ing gawaning kabiyasnon king kayang sarili. Ang ganito, mayakit, ang tunay katapatan king kekong kapanwalan, kekong kasalpantayanan. Ing tutuloy nga na king kagulutan ng Yeso Kristo, dapat at makatuliran ing isulod yu ing gayakang makasadiyo ang puso yu. Inanyeng lalong may git o pagiligan ing puso yu, ing kalong na ning Diyos. Paragulan sesen, ekong kamanuwala, at mituturwanan ing balang metong ing ikasulong na ning ekong kasalpantayanan. Pamatawan nga na, kalimbalang may kakasala, kalimbalang metong kaya kayo. Ang kanita makilala kong lalong may git, ing tunay ang katuruan ning laktunay ang ekong. Good. Pagpakumbaba, ekong kasarilian, yun, dapat at masulit kawan yu, ikaw sa ekong pamakiramdam, karing banal na katuruan, kanang sabat at yu kayo, akong maniyaring damdam kariting aman. Panan yu, karing kekong kasarilinan, iyaga kayo na rin dapat yu, karing balang aman kaya kayong daramdaman. Eyo sana maniyaring darinan po ang kekong sarili. Ano mang bagay, eyo maniyaring panyulong. Kaya pag-isipan yu, ing mga nanuyeng pasalungan ka rin kekong sarili, ing kasalpantayanan ang eri at iyo at iyong katakalakan. Walang maniwala, sablang makiramdam, sablang talasal pantayan ing harapanan ing mayupayang Ginong Diyos. Paran yung mayap ka rin sarili yu. At iyong aman, muling deti kabyas ng laman, ing kekong pamakiramdam, nung deti kaya kayo ng talintingan. Panyulong, ing kekong
ing aldo lekaran. Kayong gigulan, kung kasalpantayan. Yung ano ay isatsat. Kapanay nga na yung kanuwanan at hindi, alananggang pengako na ng Diyos, kaya kayo. Kung ansano, kaya yung nasadsad ang panggawan din sa tungkulan ay at iyong makayatang kalimpalang sarili. Aking puso, nasaan ang malyaring mundo? Ang malyaring pangalando kaya kayo? Taong ateyong lalawi, magmasid, tingke kong kasalpantayanan. Huwag, Pulidor, matas, kayantas, akabyasnan, amirakas, kaya kayo, akala, taong atiyo, o, alang sariliyo, pag-aralan, karelang kaisipan, mulino alingke kong pamaniwala, Ayapo, ingaduan ko, alang metong kayo, magmetong kayo. Ang malyaring magpatumbalag kaya kayo yung pamanuhan. Uling bisa kayo ang punali. Sakit, sasakit. O hindi kayong pamagilyan. Alas adanok ay atiyo. Pagparati hingyato yung kakarinan. Aguluan, iyayali wang agle, akakityo ang pong tatangalang karintiya kong panimanuan. Pagmatas, karing kabyasnan, tao, at iti maging karapat-dapat ng Diyos. Tatandaan. Human nga no, atas panyatang manigalto, bagsak niya ng Diyos. At ito mapagpakumbabang patiyo, mababayat malati, iyo initas na ng Diyos, karintin kayo. Namulagana, maging kabaldugan ng ekong pamakiramdam, kung iyo ay ayagape, yung pamanggaloyo, ring balang karamdaman niyo. Ulin mo'y kung sa bulag, kaya kayong pamaniwala, yung pagpapilitan yung gawan, pagsikapan niyo karing ekong sarili, kantas na ningke at kayong panintunan, ang kanita ka rin bukas, kaya kayo at matangal na tutong-tutong ikayo, ito na kayo, yung pamagmanal, yung pamaglinis ang alyaring gawan ng tao. Huwag kong sabla, kaya kung pamaniwala, kayo ladatang betang tula, hindi na ing kaparalanan ng Diyos, kaya kayo. Kaya di malyari yung satkan, kapamilatandorin, kaya kung kamisasan metong akaralungan, sablang pagi ay maging mayan, palang metong kaya kayo. Uli na niti, ening inglugod, kabiyeke, kalimpalang metong kaya kayo, ang malyaring kipong sabla, yung mga nyan kayo namang nikakangkot. Muling nga no, ng Diyos, karing kare, kayang kamano, nung makananod ako sanang liburan nga, kayo man, mga nyan yung gawan, panikakalugot, karing keko,
Maningat iyo, ingwalang metong kaya. Kung emo rin tutong kailangan ang pang presiso, kaya kong galawan, pakisabi kong maya, ing manatili ko ang kaya kong kailangan. Uling, sa kanya ko, ing kaya kong lakbangan, ing ate yung panamdam, manatili king yato yung kakalinan. Ang kaparalanan ang iyagiye, kaya kayo lang galmangan. Ang kanita alam manyaring dunto, iyapekwan kayong balang metong, kaya kayo kinuli na. Kaya kung mayang kapamakiramdam, ang manyaring beti, kaya kayo lang gawan. Bukod katatulyan, itagulye ka rin puso. Inang legot rin niya kung suyo kaya kayong banal at ipunan. Kiyabe ko, yung pamitipon, at manyaring ikatamo. Ing suyuan tayo, ing mayupayang ginong Diyos, ketang makatuliran. Yo, ing dinala ko, kaniyabiye ka rin palang metong kaya kayo. Kadakal, salamat. Kaya kayong maya, mapamakiramdam ng natin. Adiyosin ka na akong lugod. Ating ka na akong bendesyon na kanyang keng ilalaganap ka rin balang metong kaya kayo. At manatili kong ating kapayaban, king ulino, ning kaya kong pamaniwala, king kaya kong kasama. Lugod, ay alam kayong ganan, susupete ka rin balang metong kaya kayo. Adios, nakuhan ka na kayo. Santa Veronica, kapayaban kayo. Gawad tayo kung nagbandasan.
Magandang araw po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa Diyos. Bigyan na naman po ako pagkakataon para po aral po sa araw na ito. Siguro po kung paano po natin narinig ang Diyos, narinig ang ating banal na patlaya. Dahil po sa kanyang pagmamalasakit, yun po ay tunay na pagmamahal. Itinuturo po niya sa atin kung paano po tayo magkaroon ng magandang kinabukasan o magandang pagdating ng araw ayun po sa spiritual na bagay. Yun po ay ang ating narinig ngayong umaga ay napakaganda po, ay nakaugnay din po sa ating tema. Dahil po ang pag-ibig sa Diyos ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang pag-ibig po kasi ng Diyos, tunay nga po, dakila po kasi ang Diyos, kaya naman po ibinigay niya yung ating Panginoong Jesucristo sa atin, para kung sino man po yung maniniwala at manampalataya sa kanyang anak, dahil po dakila ang Diyos, ay yun po ay magkakaroon po tayo ng buhay na walang hangganan. Ay buhay na may hangganan. No, magkakaroon po tayo ng maraming kaligtasan. Kahit po ganito yung sitwasyon natin dito, Diyos naman po hanggang ngayon, hindi naman po tayo pinababayaan. Kaya po hindi nagsasawang nagtuturo sa atin yung mga yung ating banal na espiritu, dahil po sa laki ng kanyang pagmamalasakit sa atin. Mga kapatid, siguro po nalalaman natin yung ating tema ngayon, ang pag-ibig sa Diyos ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Kung basahin po natin ang referensya at bigyan po natin diwa kung ano po yung kahulugan ng sa Corinto 13:13 po. Buksan lang po natin sa screen. Po Kapampangan. Dapat ngayon manatili ang kasalpantayanan, ang kapanayan, ang lugod, deting atlo at ang marakulabili karete, iyahing lugod. Kaya po naman, kanita po kasi, ang pungin basahin po natin muli. Tatapat ngayon nananatili ang tatlong ito. Ang pananampalataya, ang pag-asa, at ang pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Kaya kahit po saan tayo pupunta, yung pag-ibig po, yun po ay pinakadakila. Pero kapag po tayo nagmamahal, isipin po natin maigi. Dahil po sa isang referensya natin, kahit po hindi ko nababasahin, ibigin mo ng buong puso ang Diyos, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip. Kaya po, dakila po kasi yung pagmamahal. Kung noon po, panahon po ni Moises, dahil po nauna si Moises sa ating Panginoong Jesucristo, kung noon po 10 kautusan ang inilaan niya sa mga taga-Israelitas, ngayon po, pinago na po ngayon yung kautusan ng Diyos sa pamagitan po ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya po, gayon sinasabi sa ating referensya, dito po sa basahin po natin para po maliwanagan po natin. Yung referensya po natin, saan po? Sa Mateo 22 po. Di po kasi alam akong magme-message ngayon. Sa Mateo 22 po. Ganyan din naman,
Mateo 22 sa 26 po yung referensya natin. At 26 po, 26. Ito po. Sabi po dito, Guro, alin baga ang dakilang utos sa kautusan? Lagay po natin sa 17, ay sa 37. At sinabi sa kanya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Yun po ang katotohanan. Sa 38 po, ito ang dakila at pangunang utos. Hanggang 40 po yan basahin din po natin lahat para maunawaan natin. At ang pangalawang katulad na ito, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito, nauwi ang buong kautosan at ang mga propeta. Kaya po sinasabi ko sa inyo at nababanggit ko, noong una po, 10 kautusan ng kay Moises. Pero po ngayon, parang nabuo na po yung 10 yun, naging 2 na lamang. Kung paano mo po minahal ang Diyos, ganun din po yung sarili at mahalin mo rin ang iyong kapwa. Kaya po, lumilitaw ngayon, ang Diyos ay dakila, dakila po talaga ang pagmamahal. Napakalinaw po na. Kaya po mga kapatid, kinakailangan din po tayo na tayo ay mag-iibigan sa isa't isa dahil po talaga ang pag-ibig ay dakila. Dapat po tayong sumunod sa kautusan ng ating Panginoong Jesucristo. Tunay nga po, pinapatutuanan ko sa inyo, kung susundin po natin yung unang kautusan, nawawala po tayo sa ngayon sa Bagong Testamento kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Doon po, para sa akin, hindi po nararapat yun. Kinakailangan po, pumunta na po tayo dito sa Bagong Testamento sa utos ng ating Panginoong Jesucristo. Dahil po, hindi po tayo aarihin ng ganap kung tayo po sundin natin yung unang testamento. Doon po, wala po tayo ng kaalaman. Pero po ngayon, tunay, ang umaakay po sa atin ngayon, yung ating Panginoong Jesucristo. Siya na po ang tunay na daan, siya na po ang katotohanan, siya na po ang buhay natin. Dahil po kung basahin natin, hindi po tayo talaga aanihin ganap ng Diyos kapag po tayo tumaliwas sa kanyang kautusan ng ating Panginoong Jesucristo. Basahin po natin sa Gawa para po mapatunayan ko lamang po sa inyo. Dahil po sa ating Panginoong Jesucristo, sa kanya lamang po tayo mananatiling mapa sa Ama at magkaroon ng buhay. Dito po sa Gawa 13, versikulo 39, basahin po natin. Yan po katotohanan nakasaad sa kasulatan. At sa pamagitan niya, ang bawat nananampalataya ay naaring ganap sa lahat ng mga bagay na sa mga ito'y hindi kayo aaring ganap sa pamagitan ng kautusan ni Moises. So sa mga tuwid po, tayo po ngayon, sumusunod tayo sa pananampalataya sa pamagitan po ng ating pag-aaral kay Kristo Jesus. Dahil po ang ating Panginoon Jesucristo, siya lang po ang buhay natin. Dahil po noon, yung 10 kautusan po, tungkol po sa yung aking nalalaman, noong panahon po ni Moises, yun po, sa mga Israelitas lang po. Ngayon, lumakad na po ang pag-ibig ng Diyos dahil po dakila. Ay ngayon nalaman na natin, di po kaila sa atin noon, di po tayo nakakaila sa katotohanan. Pero po ngayon, binabot po tayo ng katotohanan dahil po sa ating pinaniniwalaan ng banal na ebanghelyo at sa pag-guide po sa atin ng ating banal na batulayan. Nalaman po natin ngayon, ang ating Panginoon Jesucristo po, yung ating tagapagligtas. Sa pamagitan po niya, ibinuos po sa atin ang Espiritu Santo upang pabanalin po tayo sa kanyang pag-ibig at kamtan natin ang buhay na walang hangganan. Nakasaad po yan sa kasulatan. Basahin po natin sa Tito 3, sa 7 po. Buklatin po natin. Sa Tito.
Tito 3, verse 6-7. Yan po katotohanan na kanyang ibinuos ng sagana sa atin sa pamagitan ni Jesucristo ating tagapagligtas. Sino pa po bang aanapin natin? Yung mga unang propeta? Eh pinalitan na po kasi kautusan eh. Yan po ang katotohanan sa 8 po. Tapat ang pasabi at tungkol sa mga bagay na ito, hindi, sa 7 po, sa 7. Upang sa pagkaaring ganap sa atin sa pamagitan ng kanyang biyaya at maging tagapagmana tayo ayon sa pag-asa sa buhay na walang hanggan. Yan po ang tinutukoy ko kanina, nakarelated po dyan sa aking binasa. Binuos po ng Diyos ang pag-ibig niya sa atin. Para lamang po tayo ay mapabanal. Para lamang po tayo makapagdalisay sa ating mga sarili. Mapabago po natin buhay natin. Ang Diyos po ay mausay, makapangyarihan, mapagmahal. Mapagpata po yan. Kung di po ako magkamali, buklatin po natin yung 2 Korinto. Ay 2 Pedro, 3:9 po. Basahin po natin. Yan po. Hindi mapagpaliban ng Panginoon tungkol sa kanyang mga pangako, sa gaya ng pagpapalibang ipinalagay ng iba, kundi mapag-inood sa inyo. Mapagpata po daw siya sa atin, na hindi niya ibig na sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay makapagsisi. Yun po ang katotohanan. Yun po ang gawain ng banal na Espiritu. Para lamang po tayo maging matuwid sa harapan po ng Diyos. Yun po ang katotohanan. Kaya dapat po tayo ang pag-ibig, i-apply po natin sa bawat isa para po tayo maging ganap. I-apply natin sa katotohanan yung walang pagkukunwari. Dahil po yung walang pagkukunwari, yun po ay karunungan ng Diyos. Kaya po mga kapatid ko po sa pananampalataya, kung yun po ay ating magagawa, dahil po sa ating pagmamahalan, nakasaad din po sa kasulatan, sa tao Galacia, yun po ang sinasabi ng Apostol Pablo sa 6:2. Basahin po natin kung ano po ang kinakailangan. Binago na po kasi kautusan ng ating. Ayan po. Magagdalaan kayo ng mga pasanin sa isa't isa at tuparin ninyong gayon ang kautusan ni Kristo. Marami pong way na mapapag-aralan natin sa banal na Ebanghelyo. Ayun lamang po sa ating Panginoong Jesucristo. Ituloy po natin sa 3 kung ano po sinasabi. Sapagkat kung ang sino man ay nag-aakala na siya ay kabuluhan, bagaman siya ay walang kabuluhan, ay kanyang sarili ang dinadaya niya. Kaya, huwag po natin ipagmalaki na tayo'y inaharap ng Diyos na kakagawa tayong mabuti. Eh baka mayroon pa pong kulang, hindi naman po. Yung iba, hindi naman po natin. Nagiging ano po yung ating sarili. Mahirap po kasi yun. Diyos na po ang bahala. Kasi minsan may taong nakakapagsimpa naman ako, ginagawa ko yung dapat kong gawin. Nagmamahal naman akong kapwa ko, magulang ko. Hindi po perfect ang tao. Baka po tatayaan lang po natin yung ating sarili kung tayo po'y makapagsabi ng ganon. Matuwid naman akong tao. Di naman ako pumapatay. Di ka nga pumapatay. Nagsisinungaling ka naman. Paano ano po ibig sabihin? At tulad din yung pumatay ka na rin doon. Kasi po, ang pag-ibig ay dakila. Kung po talagang tayo ay umiibig sa kapwa, ay gano'n na rin po tayo umibig sa Diyos. Kapag po tayo umibig sa Diyos, ay gano'n na rin po tayo iibig. Dapat po tayo umibig sa ating kapwa. Sa tunay na buhay po,
patunayan ko lamang po, pinalitan ng kautusan ng Diyos. Diyan po nakasaad sa banal na Ebanghelyo. Babasahin po natin sa Hebreo, kung di ako magkamali, 7:12. Yan po. Na siya naman, ito po, sapagkat ng palitan ng pagkasaksadote ay kinakailangan palitan naman ng kautusan. So ngayon po, naniniwala na tayo, ang kautusan po ngayon ay iba na, hindi katulad noon. Makwento ko pa nga po sa inyo sa ibang reliyon. Yung kanilang pag-aaral, iba. Kapag pinatay mo yung kapwa mo, papatayin ka nila. Hindi ko naman po nilalaat. Yung Muslim po, ganun ang patakaran. Sa kingdom po, Saudi Arabia, pumatay ka ng Arabo doon o pumatay ka ng Pilipino kahit sino, papatayin ka rin po. Pero yung kautusan ni Kristo, kahit po ganyan, kahit pumatay ka pong ganyan, hindi ka naman po papatayin. Gusto pa nga po ng ating Panginoon Jesucristo dahil po dakila ang Diyos. Patatawarin mo yung pumatay sa pamilya mo o yung pumatay sa iyo. Gagantihan mo ng mabuti. Hindi mo po gagantihan ng masama. Kasi po ang pag-ibig, Diyos po ang pag-ibig, tinuturuan po tayo. Kapag po nananaan na sa atin ang Holy Spirit sa buhay natin, nagagawa na po natin ang utos ng ating Panginoon Jesucristo, natututo na po tayo nakakakilala sa Diyos, natututo na po tayo umibig. Depende rin po sa pag-ibig. Kapag naman po inibig mo ang iyong kapwa, kailangan po yung taos sa iyong kalooban. Hindi po yung binigyan mo ng pera, nangangailangan ng pera ng iyong kaibigan, di naman taos sa iyong kalooban, wala rin pong say-say yun. Kaya po, mga kapatid, kahit po tayo nananampalataya, kung wala naman po tayong pag-ibig, wala rin pong say-say yun. Pero po, yung pag-asa, hindi po mawawala sa buhay natin. Dahil po ang Diyos ay buhay. Bago po ako magtapos, basahin po natin sa Roma 12:21 kung ano po ang kanyang katuruan ni Apostol Pablo. Basahin po natin. Huwag kang pataig sa masama, kundi pagkos taken mo ng mabuti ang masama. Yan po ang katotohanan. Yan po ay pag-ibig. Hindi mo po dapat gantihan ng masama. Kapag po tayo nilalait, isumpong na lang po natin sa Diyos. Doon po tayo nagiging matibay at matatag, magtagumpay ang sanlibutan. Pagdating naman po ng oras, tayo po ay hindi pababayaan ng Diyos dahil po sa kanyang kalakasan. Pilipos 13:4. Basahin po natin. Pilipos 4:13 po. Basahin natin. Yun po ang katotohanan. Lahat ng mga bagay na aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Gabay po natin ang ating Panginoong Diyos, ang ating banal na Espiritu, sa pamagitan po ng ating tagapagligtas kay Kristo Jesus. Ngayon po nagkaroon tayo ng kapayapaan. Sana po magpatuloy ang ating mga banal po natin tungkulin at banal po natin kasipagan sa pagmamalasakit sa ating pananampalataya bilang Espiritista. Hanggang dito na lamang po at magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Sa araw na ito ay napaka-alaga po sa atin na tayo po ay nandito
papuri, papasalamat. Yan po ang dala ng ating batlaya kanina. Yan po ay iwa ang ating sama-sama dito, no po. Nakabasahan ay pinag-aaralan po natin paano po tayo makatupad. At kayo din po, dinala rin sa akin ng batlaya kung saan sa anumang bagay na nakikita natin, bagay ang pagsubok na dumarating sa ating buhay. So, meron siyang binigay na diwa sa atin. Sabi niya, suot natin ang kayak ng Diyos. Basahin po natin sa Efeso 6:11. Ay nakasulat pong ganito. Sabi niya po, mangagbiis kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y magsitibay laban sa mga lalang ng Diablo. So ito po ang kaparaanan na tinala sa atin ng batlaya. Na anumang pong dumarating na pagsubok sa ating buhay, no po. So ito po ang nagagawa sa atin ng batlaya para maiwasan natin ang lahat ng mga tukso, no po. Kasi ang panahon ngayon, lahat ng lugar, ano po, ang panahon ni Diablo ay laging nandiyan. Kaya ito pong sinasabi sa atin ng batlaya na kailangan isuot natin ang kakayahan ng Diyos para lahat ng ito ay ating maiwasan. Ano po ang mga kagayahan ito? Ano po? Basahin po natin sa Colosas 3:12. Ito po. Ito po ang kanyang sinasabi. Para lubos nating may suot ang kagayahan ng Diyos, ito po ang kanyang mga sinasabi. Sabi niya po, magbiis nga kayo gaya ng mga hinirang ng Diyos na mga banal at minamahal. May isang pusong mahabagin ng kagandahang loob, ng kababaan, ng kahamuan, ng nagpapahinuro. Ito pala kapatid, pag nasa atin na ito, nasa taglay na natin ng mga bagay na ito, na pag nasa puso na natin, no po, at nasa ating pag-isip, lahat ng mga bagay ay maiwasan natin. Kaya po ito ang parating dinadala sa atin ng mga batlaya. No po. Ito ang parating tinuturo sa atin dahil sila po ang gumagabay sa ating mga lakbahin. No po. Lahat ng ating mga ginagawa. Kung tayo po ay nagkakamali, ay merong panahong tayo po ay kanyang tinatawag. Dahil ito po ang pangakong binigay sa atin ng Diyos kung saan ay tayo po ay kanyang gagabayin. Kaya mapalad po tayo mga kapatid. Dahil tayo ay naturuan sa ating pananampalatayang ito. Kaya kapatid, gayon din, ang ating paksa ngayon ay napakahalaga. Ano po? Kung saan ang basahin po natin sa muli, no po, sa kanina tinalakay na ng ating kapatid sa Mateo 22, no po, 37. Ito po ang nakasulat. At sinabi sa kaniya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. 38.
at ito ang dakila at pangunang utos. So, pag ito po ang ating nagawa, mga kapatid, ito po ang pinakapangunahing kautusan na kung saan kanong panahon ng mga Israelita, mga kapatid, ginawa niya ang 10 kautusan. Pero sa panahon natin ngayon ay ginawa niya pong 2. Ito po ang pinakamauna at pinakadakila, ang mahalin natin ang ating Panginoon ng buong puso natin at ng buong kaluluwa natin. Dahil pag ito po ang nagawa natin, anumang bagay na darating na challenge sa ating buhay ay ating malalagpasan. At ang pangalawa pong kautusan na sinasabi ng Ebanghelyo sa 39, at ang pangalawa na ito po ay ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Ito pong 2 kautusan na ito, mga kapatid, pag ito po ang ating nagawa, yung mga 10 kautusan ay natatakpan na niya. Hindi mo na po magagawa yung mga 10 kautusan na hindi mo na malalabas. Opo. Pag itong 2 ito ang iyong nagawa. Opo. Pag nagagawa. Dito naman sa unang Korinto, kapatid, may ganito rin sinasabi. Primerong Korinto 13:3. Meron pong sinasabing ganito. At kung ipagkaloob ko ang lahat ng aking mga tinatangkilik upang ipakain sa mga dukha, at kung ibagay ko ang aking katawan upang sunugin, dadagwat wala kong pag-ibig ay walang pakinabangin sa akin. 4. Ang pag-ibig ay mapagpahinuhod, magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi nananaghili. Ang pag-ibig hindi nagmamapuri, hindi mapagpalalo. So pag ang pag-ibig, kapatid, ang nagawa natin, nawala na tayong magagawang kamalihan. No po? Pag ito ang ating pinasok sa ating mga puso at kaisipan. Dahil ito po ang pinapag-aralan natin. Minsan ay hindi natin maiwasan na tayo nagkakamali. No po? Sabi nga, wala namang perfecto sa atin. Pero pag tayo po ay nawawala sa tunay na landas, ay ating pong isipin ang mga kautusan ito. Dahil siguradong tayo po ay babalik sa gustong landas. Meron din pong referensya dito sa Roma 13:8 hanggang 10. May nakasad pong ganito. Sabi niya po, huwag kayong magkautang ng ano paman sa kanino man. Opo. Maliban sa pamaibigan kayo, sapagkat ang umibig sa kanyang kapwa nakaganap ng kautusan. Opo. 9. Sapagkat ito, huwag kang mangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang mananakim, at kung mayroong pang ibang utos, ay nauwi sa salitang ito. Sa makatuwid bagay, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Opo. 10. Ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Ang pag-ibig nga ay siyang katuparan ng kautusan. So itong nabasa ito, mga kapatid, na sinasabi dahil pag tayo ay ang pag-ibig nasa atin, mga kapatid, kahit kailan hindi tayo makagawa. No po? Sigradong sabi niya, mahalin mo ang iyong kapwa. Dahil pag ang kapwa mo ang minahal, para mo rin minahal ang Panginoon. Dahil ito ang kautusan na nagbibigay sa atin upang tayo ay makatupad. No? Ito po ang pinakadakilang kautusan
Kaya ito lang po ang ating dapat nating gawin. Siguradong pong tayo ay magtatagumpay sa lahat ng ating mihinana. Kung saan po ang ninanasan ng bawat isa sa atin ay makarating sa lahat sa pangako ng Diyos kung saan ang mga banal ay doon napupunta. Kaya sana po ay tayo lagi ay magkaisa, magsama-sama at magkaibigan upang tayo ay magtagumpay sa ating pananampalataya. Ulit po, maraming salamat at magandang umaga po. Hello. May payapak po muna kita ng may mga Diyos. Patuwa kayo kayong pinaramin kapatid. Ano po kasi tingin kayo matamo na po lugot. Walo niyo po, dahil po minunang anak ko araw sa ibe, dalawang po palino. Anong makanano sana po mita ng nakikirata puso pong kaisipan. Hindi nga po nga manong miyapsingin kaya baka na Itamo po na ano pong nasa tamo o ba't balang sabat at syuta kiti niya po. Uli pong nasa tamo itapatupad na ng Diyos nung nukar niya datangin panahon ka rin tamo naman. Kanya kita pong bane-bane kapamilatan na po din kaya tamo mga lating dapat. Kita pong bane-bane tunggal dita. Sana po ako atarang pumaganap ang gageta pong itang para sa tamang paggawa ng lubot ng baang metong. Tutuyo po ito, potang tao, potang itang wala na. Manatili niya po rin niya po mag-umpisa yung lubot. Po ako kalalanan ni tamo pong manoparan, kitang kaburyanan ng metong may paya. Mayak ka po katawan, pota po nga daw sabat. Alam mo na mong niblas na ako. Iyakin po ito. Kita pong kamalayan ng Diyos. Kakatigan na rin kaya katamang puso pong kaisipan. Para itakbang tala rin kaya katamang dikis. Aba kaya ganun. Kaya may tumapaksang kaya katamang tatalakayin. Anong makanan makigumtamong. Karing banal. Magdalang mensay kaya katamang. Mapalad tapo. Ating tapong banal at titipa, siguro po tindamyo ng makanamo, sila-saya na po kikatamo ng banal at tinipa, nung iyan mo rin po importante, nung iyan mo rin po talagang importante, manaltili ta kanu ka rin kikatamo kibale-bale, wamang pong ila papasto ng nakatamo kimbeng italdo. Maswero ta po mapalag tamo, bibiyala po yung paralan, para ta po yung pahamak, at yun na po kikatamo nung gawan ta po ito. Nung yung muro po talagang mawulaga, nung mayari, po mamawari kaya katampi bale-bale, balwa niyo po, sasabihan na pong parata rin ba na natitipa kaya katam. Maging biye, kumalang biye, akwarya mo itang pagkwaranda kaya ka. Anya nang mayari po kaya katamo po itang makapiblas tamo. Kaya kayo pong kanaw kapatid tao na, nung pong magkwintas kayo o magrelo kayo, iwasan nyo na po ito. Uli pong tao manyintang yung kanagdiyan ng banal. Para kuha na itang buli na uling pauling na puling dakala dahanap ngayon kasalukuyan na iti. Totoo po ito. Kanya po mapalat tapo. Tuturo din po yung paralan. Kaya katamo. Kanya tapong mamalingat. Yung bakang metong kaya katamo. Wawang pong atsyuta mo. Atsyuta na kini. Dapat tala pong pamintuan din banal. Uli pong era katapo idala kita nga mas sa tinune, kita pong pararasan tamong nung noong tamong minamayak na dapat ang gawan. Niya po, niya itatu, sinabi niya naman, anong makanal kiro din paralan. Bangkanitang sakitayan, pakikatamo. Niya po, ang gapong alay sinabi ni Espiritu, tanto ko nangantayo tanganibi. Tayo po tutok ko nangan ito. Makatadwa paramigo, makatalo paramigo, gawan tayo po ito. Tayo po, wawaglit yung kakatang kasarili. Bata pong makapanyang anak po ng aus na kanita. O po ita po makapanyang kanan. Uling peuna na ng banal.
Pota po pabulan isa kamoy nung kaspat niya ating kang niepektuan mi dala karembiyasa. Pota sabyan mo lang ng sinabing ba kanya. Po, ita po dapat tapong gawan. Ne po, uli pong impanong ngayon, totoo pong makatakot. Ne po, niya totoo po itang aman do, aman wala ng banal, mingat tamo. Kanya ingatan na katamo naman. Nasana po, mumuna ng kanako. Itasbang tala po rin kaya katamong bitis. Kitang kaburyanan ng neto nga Diyos. Totoo po ito, dapat po yung panahon ngayon, hindi kakalugod tamo. May papamatawad. Ne po, uli pong yung kaburyanan. Uli pong itamo anak na katangan. Ne? Betong tamo po kingarapan, makuwata ka man o kalulu ka man. Meto niya mo po yung pangalawiran ng Diyos. Malugod siya ka rin sa blang lelang ano. Kanya, manuwa ng tapo, itamong mimula tamo kayong kasalpantayan, ay ti kanini, din titipang banal kaya katamo, manibanta kayo. Sasabihan din dapat tanggawan niya po. Nya, manuwa ng tapo, at magbibata mo ka rin kaya katang kasarlinan, kaisipan. Yung kabukla ni ngabak, midising kang masaya. Alang ni Eka ni Nana balang maging karin kaya kang pamilya. Maswelo ko. Itang minalabas ka, patingapon, kaya wala kang problema. Niya po, niya dapat tapong talnan matalik. Yung kaya katang kasalpantayan ng pamanuwala ng Diyos. Ipanaligta nga po kayo, yung sablang bagi. Totoo po ito. Kasi penibala mo nga kayo. Sabihan ko kung tapat kayo. Lumao tamo, itong disgrasya itapong yabuban. Na mumuna na po ka na ako. Awara po kayo, itang talaga pong pamagtapat tamo, itang may payagawan tayo ba kanito. Itapong mirasan. Itang subok. Ne po, bala niyo po, binggit niya naman din itamong maano para na naman misusubukan ka niya po. Ita po nalawanan ka no pag-anti katatag katibi. Ne po, makanya niya po pala ito. Kanya sana po, dingang gamiyap siya ngini, magdindela rin banal. O tapos sanang lumata mo, mitanamdak na rin puso tamo kung kaisipan. Sana po, ing aldodo, ita pong lugod, papantilya tayo po kaya katang sarili pang kanita itong may mga Diyos, tumulaya po kaya katang. Ganang ko niya mo po kaya, hindi pong salamat, balik ko niya po kaya manang. Maraming salamat po sa ating po naging pagsalita sa umaga ito na nagbigay ko ng mga mensahe para kapag bigay ng mga kaulugan ng ating mga narinig ayon po sa ibinigay ng banal na Espiritu at ayon din po sa ating tema na tinatalakay sa umaga nito. Dahil po February, buwan po ng puso, kaya ang buong February po ay pag-ibig ang ating pag-uusapan. Puro pag-ibig po ang mga tema. Puro pag-ibig po yung ating pag-aaralan sa buwan po ito. Dahil po ang pag-ibig ay siyang pinakamalaking kautusan na ibinigay sa kapanahunan po natin. Sa ikalawang tipan na siya ang kanyang ibinigay na kautusan. Dati po, 10 yan, no? Ngayon, inano na lang po sa 1 o sa 2 utos. Ibigin mo ang Diyos sa iyong puso at sa buong kaluluwa mo, sabi niya. Pangalawa, ibigin mo ang kapwa mo sa
So, yun pa lamang po ay yung dalawang yun. Kung magawa po natin yan, pasok po tayo. Pasado po tayo. Bakit sinabi po ng banal o ng katuruan na ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng ating sarili? Bakit po ganon ang ibinigay na salita sa atin na gaya ng ating sarili? Dahil po siguro dito, lahat po tayo inihibig natin yung ating sarili. Tayo pong lahat dito ngayon ay minamahal po natin ang ating mga sarili. Ito po ay inaayos po natin, pinapakain po natin upang magkaroon po tayo ng lakas. Dahil po itong ating sarili nito, kung gaano po yung nakikita nyo ito, ay ganoon din po ang mukha ng ating Panginoon. Sabi nga niya, ang tao po ay nilalang ng Diyos na sa kanyang larawan kawanis, sabi po niya. Kaya po tayo, anak po tayo ng Diyos, hindi po tayo anak bastardo. Dahil po tayo ay inihibig niya, dahil po anak niya po tayo, ibinigay niya, isinugo niya ang kanyang buktong na anak dahil po sa atin. Dahil po sa atin. Dahil po inihibig po tayo ng Ama. Makagaya rin po natin na tayo po ay mga magulang na. Kung gaano po natin kamahal yung ating mga anak, ganun din po yung ating Panginoon. Na tayo po, yung ating mga anak, gusto po natin ay maayos po ang kanilang pamumuhay. Maayos po ang kanilang mararating. Nangangarap din po tayo. Dahil po, inihibig po natin yung ating mga anak. Nais po natin silang mapag-aralin o makapagtapos ng kanilang mga pag-aaral upang ito po ay kanilang magamit. Ganyan din po ang ating Panginoong Yesus. Dahil inihibig po tayo, gusto rin po niya tayong matapos ng ating pag-aaral. Na pag-aaral na matuto po tayo na tayong anak niya na binabanggit o sinasalita ng Ebanghelyo, na matuto rin po tayong maging mababa ang ating mga kalooban. Dahil sa totoo lang po, tayo po, kung hindi po tayo lubusang makapag-aral o hindi po natin lubusang matanggap ang mga turo na ating mga naririnig sa ngayon. Yung ating pong mga puso, kung minsan may pusong bato pa. May pusong bato pa. Hanggang sa ngayon, marami pa po yan. Kung marami po yung malalambot na puso, marami din po yung matitigas na puso. Kaya, tayo po ay nag-aaral sa mga salita ng Diyos upang ang ating mga puso ay lalambot. Pag tayo po ay natuto, naging maunawahin ang ating mga puso, lahat pong bagay ay magiging maghanda lang po para sa atin. Mawawala na po yung pagmamataas ng loob. Mawawala na po yung galit sa ating sarili. Mawawala na po yung poot. Sabi niya, ibigin mo ang iyong kapwa. Ito po, ibigin pag nag-uusapan. Madaling sabihin po ang humibig o madaling sabihin ang minamahal mo ang iyong kapwa.
Pero patunayan po natin doon po sa ating mga gawa. Alam po natin sabihin yan, kahit ako ngayon din, inihibig ko kayo. Pagtalikod ko, wala yung pag-ibig sa akin. Kaya mga minamahal ko mga kapatid, ang Diyos po ay nagsiselos din yan, gaya rin po ng ating mga, kung tayo po ay may pamilya, may asawa na. Tayo po ay nakikasal sa isang babae, sa isang asawa. No? Dahil po inihibig po natin ang ating mga asawa, so hindi po tayo pwedeng umibig pa ng iba. Nagaya rin po sa ating Panginoon. Wala nang iba. Kung inihibig po natin ang ating Panginoon, siya lamang po at wala nang iba. Dahil po, nagsiselis din po yan. Kung inuuna po natin yung pag-ibig natin dun sa kagustuhan ng ating laman, nagsiselis din po ang ating Panginoon. Hinihintay niya yung ating pagbalik. Hinihintay niya ang ating pagsamba. Hinihintay niya yung ating gampanin, yung ating mga tungkulin. Yan po ang kanyang inihibig. Kaya mga minamahal kong kapatid, kung tayo po ay natuto na, sabi nga po, kung nalalaman na po natin yung tama, gagawin na po natin yung tama. Huwag na po tayong liliko. Dahil pag lumiko po tayo, ay hindi po tayo makakarating doon po sa ating pupuntahan. Ito po ang dahan upang tayo ay makagawa po ng mabuti, lalo na sa ating mga kapwa. Kaya mga minamahal kong kapatid, sana po yung mga pag-aaral na ating naririnig ay naisakatuparan po natin. Hindi lamang po naririnig ng ating mga tenga, kundi ginagawa natin para mayroon pong buhay po yung ating mga natututunan. Dahil sayang po ang panahon kung tayo po ay mananatiling hindi matuto. Hindi natin gawin ang kagustuhan po ng ating Panginoon. Sayang ang panahon, sayang. Kaya sabi nga niya, kung may nakagawa po ng hindi mabuti sa atin, ang sabi niya, magpapatawad tayo. Mahirap po yun, no? Magagawa po kaya natin yun? May ginawa po sa iyo ang kapatid na hindi mo gusto, pero kinakailangan. Ang sabi nga po ng ating kapatid, yung ibang mga batas, mga pananampalataya, pag pumatay ka, papatayin ka. Subalit sa atin, mayroon pong kahukulang batas na ipinakatupad, nakarampatan dun po sa nagawa ng tao. May kaparusahan din po yun. Ang binabawal lamang po sa atin, yung pumatay po tayo ng tao. Yung pumatay po tayo ng kapwa natin. Yun po. Kaya, ang pag-ibig ko ay malawak na pag-aaral ito. Pag-ibig sa ating pamilya, pag-ibig sa ating mga anak. Dahil po, ang pag-ibig kailangan mayroon ding karunungan yan. Sabi natin, nung lulugod ka nga na ating kabiyasnan. Lalo na po king panahon tamang yan, kapampanganan ko niya. Kaluguran tala po, din hanak tamang. Dapat uli na po ning panahon yan, aliwa na po. Kaya nung minsan po, hanggang bagong tamang din hanak tamang, mga ganakaris, nga lalo po gasipin tamang, gatanong mga kaidunan. Uli, yung panabili na yung banal, lalo na ka rin kaya na kan alang patugod, nung emorin importante, nung emorin maulaga, manatili tamo po karin kaya katamong tibale-bale. Ya po yung urina, yung banal kaya katamo, uling alang patugod, yung jablo,
o yung leon lalakad niya. Kamalyaring manito niya. Kamalyaring sakmalana o sakpangana. Pero sabihan, niyayaliwa pong paralan niya. Minsan kaya tahamong tulit mong balet, hindi padalan. Ako rin na dana, kaya pumakan niya. Uling, yung parang tamang po ngayon yan, gangat suwag yung balet mo, yung masabing safety naman. Ano pa dareta pong minda, at yun okay ngarap ng balet, may tela po, at yun okay ngarap ng balet. Kaya wala po. Uli na po ning dugot na ning pengari, hanggang mateha. Uling kaluguran ni na itani mi, ibwis mi impyerno. Makanyan po. Anya, kaluguran na kapatad. Di pa mag-aral na rin ni turo na katamo, nung makanano na katamong maging mapino. Ulit kang dalan mo, malyari kang makipate, lalo na puran driver. Bawal po yung mapalibuntok niya niya. Nyatin po, sumti na lang kang manobela, lalo na po karengan. Una tamo, ibig sabihin tamo, ibig sarili tamo, maging mapanupaya tamo. Uli nga tayo po solo yung dalan. Ako po, metong pong magobra mo naman, I experience care. Yung maglakad kaya dadalan kaya dalan na masakit. Ako po, kapilang pang, nanahman po may nasakit. Kanya sabi ko po ka rin, kapatid mo niya, siguro miglobe na kanita ako. Pakatama na ako po, ng katuki kong motor, ka-tricycle. Uli po yung obrani po, maglimon kaya pong restro mo, karin sa kentap. Mga palawak ko po. Mga paras ko San Simon, mga paras ko San Fernando, mga paras ko po Kapas, makasinggel mo po. O yung katukigo pong tricycle, alaksin po pa sa lagpas na po. May ugali ko po kasi, ang gani ako po makapag-lubela kini. Gustong linwal po, ang gani po, nungarin ko pumira sa Noras. Gustong balo ko pong maglubena tana, ang gani mong luklukan ko, manayimik ko. Although ako man po present, kini, maglubena ko po. So, gani, yung nakakit kong motor, tricycle, kaya gulod ko, pedestrian niya po, tindadalan na tao, na nakman po makayabanti, makaiwas. Sa bala po po rin tao, huling nag-stop kami. Kung katuki ko po siya bala na, bulit ka pa na mo, kaya pinagyan niya mo po siya bala nito side na, sinabal na kaya side na, pero aakit kaya po kaya salamin, kaya makapangilag. Brilya pong ilag sa ganting motora sa sagan ko, kaya kuha pang ilag, uli na po rin tao at siya ngarap ko. O kapanamo po, kinudya mo kaya tantambutyo. So, datang na po rin pulis, sakot yung pulis kaya gulot. May nasakit ko po na aliko po ako. Pasalamat po yan, may nasakit. Pero sabihin niyo po kang driver, niya mo po makuna po Bakit kayo nakamayabala na po rin pulis. Niya po, makanyan po, potang patay tan. At suyay kaya katamong gino, makasubebe kaya katamong kariglakan tam. Lalan po, nung mahayap yung lakad tam. Maya palakad, maya pa kapag nasa yung Diyos po, kaya tayo. Niya sana po kaluguran na kapatid, yung kaya katamong kasalpantayanan, luguran tayo. Pag malasabalan tayo, pag malasakitan tayo, masipit yung kaya katamang puso. Sabi natin, sakit na ng kalingkingan, sakit na yung buong katawan. Kakalugod namin po, kita mo ng kapatid, yung kaya katamang kasalpantayanan, pangkanita po akwata mo, yung kaya katamang tarasan. At ngayon po, ilan niya mo pong minuto, malita ko po kaya kayo. Bakit ang kaya katamang tututingal do, bago tala po rin kaya katamang gawan. At rin po kaya katamang pisaw-pisaw, ngayon nga do ngayon 4,940 lang po, datang kaya basket tam. Datang kaya kadwa po, 2,353. South tala po, kaya katamang nakayanakan. Ito, maka-hospital po ngayon yung oras sa iniyata. Kaya pa po din, wala na.
ang kapatid tamong nat-nat na hospital niya po ikikyagat ang Kristo. Panalangin tala po, tala. At kay ba't po, atin tamong pong obrang yan eh. Ay anak na po ni kakatamong kapatid na Michael, pagpapasis siya po at siya kay tamong mesol kanyan. Bala pong kalimanya pong oras sa atin, hindi na siya. Kalimang oras kapasisan tayo po itang anak ng Brother Michael. Then po maka-duty ngayon, ang gaya po, bukas, ito po, Lunes na po. Then Lunes po, pati sabi namin, mga tsula, alalo po gani, ating tama pong obra. Iba't po, ganing aldongay ni, ating pong minta ka rin kay katamang kapatid, Kintanda ba? Kay Sister Ben po, de kapatid na Jake, ang po ay kapatid na Joey, ila pong mintang ili ka rin. At kaya tutuki pong Domingo, de munta ka rin, Kintanda ba? Kay Sister Cora po, kay Brother Dai, kay Brother Mike, Brother Angel, ang po po, Sister, tugi ka kang tanan. O ito po, na, baka ito po, ito po, sabi na, ito balo, in schedule da, po. At kay ba't po, kitang milabas sa convention tamo, may announce siya po, 40 days na tenari tamo, akong danyan, tungkat. Kanya pong February 14, may announce po na. Pero ang ilin po, sasabihan ko kayo, kanya pong February 21. February 21 niya po. Kaya February 21 po, maraming tamo. Kasi po, national anniversary tayo naman po ini. Yung kakatamong kasalpantayan ng Union Espiritista. Yung magamit siya po yung kakatamong sentro. Kaya national anniversary po. Okay po, kaya nakan. Yung kayo nakan tamo po, ilang organizer ata. So, magamit siya po yung katamong dahil yung sentro tamang ganito, niya, sabi niyo po rin yung katamang kapatid Kenny, yung brother Ray, na kalupan na po ng dati, maraming tayo pong gawan ng pulong taan, itabaan taret ang kapatid tamang yung mag 40 days, ay biya tamang naman yung katungkulan tamang karela. At sabi na naman po, ako migaga na ka. Sabi ro, ating tamang magpasadyaya namang almusalata po, hindi na tamang kapatid. Po anong pagtuan. Yan po, huling 40 days na po ni kaya katampengan. At kay ba't na muna nito, alas 8 po nga ba, onward, happy na po itang national anniversary tamang po kanita. Opo, maraming tamo po, alas 6 na po ni Ngabak, and February 21. Okay po. So, ngayon po, ila po rin kaya katamong nangyari gawan tamo po, karing daratang tamong aldo, na sana po, agawad na po ni Balang Meto, kaya katamong, kaya po yung kaya katamong marapat gawan. Niya po sana itamangan na nag-aapatad kinta sa bandayanan. Ito na lugod niya po yung gawa na po ng Balang Metong Kirata. Yung sakit na po ng kalinginan, palagi pong sasabyan, sakit na po ng buong katawan. Pag masabalag tayong pong pagmalasakitan, yung kikatamong kasalpantayan. Yun po yan, niya sana po, kanuguran na kapatad, itamong ikaapatad, nakuha na po itang papagmatas. Papagmatas, matas salud, papagmatas, nakuha na po ito, hindi nga na po rin yung kikatamong ito. Sabi na po, yung kikatamong kapatad, napon, kanyang minunang palaun nga na isaboya mong ligang balag, yung kikang kasiping bale nga na katarana ang sa bobalato. Pag hindi po nila ko nakamita. O kasi po niya nila ko minsan po ngayon, gusto sasali na ang tambing luto. Ano po magluto nung minsan, sasali na lang tambing luto. O makanano niya pong pamye, sinaliyam. So, yan po, salini pasibayin. Kaya kapatid, dami nga din na.
anya po maragol po yung kami aliwa nung kumpara tayo po yung binuna. Nung kumpara tayo po yung panahon tamong may malakas, maragol yung agwat. Maragol po. Yatanya po akong paray ang napo ng po ini. Sabi tayo naman, di nga liwa, mag-observe lang naman pala, nang mag-mission nga na, yatana po maapi sabi-sabihan. Ayaw mo na yung kumpara ito, kapatid, kaya panapon kasi meron nga yung sasakyantaan pa niya, sabi-sabihan. O ngayon po, balang balit, inang sakyan ako. Kaya po makanyan eh. Kanita po, mag-mission tamo, sigurado tamo yari-yari. Uli pong yung sakyan ng tamit ng yamo. Pero ngayon, balang may kakapatid ngayon, yung motor yamo, tintanong motor. Balang balik, niya po. Nanapo kami pa kanito at yung motor, si Brother Ray, magpumupuy kami. Ilang ating motor kanita ngayon. Yung po may atong owner, yung namantukan po kanito. O, ngayon po, dakal na, balang punta lang nung balay ngayon, nung adwang motor, o may atong motor, kaya balay, yun na. Kanya po makanyan, high-tech na po. Kanya, sana po, kalubrad, ingatamo mo, kakalingwan, gamit guide, ikakalugod ta pang ulit. Ikakalugod ta pang ulit. Yang itamo po kakalingwan pa. Ikakalugod ta mo, bilang ikakapatad, king kasal pantayanan, ya po, yung magarapat na magawa kaya katamo. So, ganyan po, ilamo po, rin kanakong, pag-anak kaya kayo, at maya pa, habak po, ganyan kawarasan na ini, niyari at kaya katang kapulungan. God bless you.
Pasalamat na mo po. Banal ay pangit. Pagkakat pong salamat, yun yung pinandit. Itiya pong mapila na may kakapatid. Ipangin niya pong mayari niya po yun, kaya paman niyang bawang po, pangit po ito at ang nga pa, Diyos po. Sa po pa, anong makanano kaya pong miras kapaya, panagkini Santo Walong ito pong kaya kang pepanuanan. At sa po Diyos po, ang ino pong mamanuli kami. Kaya po may ibatan miras kami ng pong kapaya pa. Ipasa na po Diyos, bendesyonan mo po rin kaya sa kaya ng mga latin. Ang ganay ipay kami pong mapila na may kakapatid niya ng pinandit. Diyos po nung ninumang po itang ating bibitakinan ng pong kapananggaman. Diyos po kung may tanggamat mo muna kapisan mo kaya ng pong liim. Bendesyonan mo kaya ng po ba ang kanita? Kanina daw po kasi katang banda na pa kanina bigyan kasalpantayanan. Ipaman niya kaya pong malaring biras. Ipaangay niya pong pinandit ay salamat pong dakal yung pagkalog mong biyaya at kami ang pong pagkabiyan. Paano kung nag-TV, kaya kang dapat amayo. Paano niya mo kung korean na pa. Ang buong panagpuan, hindi akong pakaya espiritu. Ang ganang po kung pangkakatutuan. Sana po Diyos ko, ikeman pong sablang ng kakapatid. Ipapatawaran mo keman po. Paano makanano kayo mong piyatawaran? Sa po Diyos po. Manyang kami naman sa pong may papamatawad. Sana po Diyos ko. Ilang ko sa po kaya kami kitang kiyatasan. At ilang ko sa kaya kami pahitang kami dati. Karin kayong balang sarili. Manting mo payang Diyos ko kanyang do po kasi pa. Kumakanyang kayong may libelate. Pangin pinanggit ay ki Diyos ko. Dakal pong salamat. Saro po Diyos ko paksan kayong kagalalang ngayon pinanggit Diyos ko sa po nidapok lang. Walang dahin kayong puso ang pong kaisipan. At sa po Diyos, kung ano yung pinandatay, gabayan mo kayong parati, hindi kayong gagawang tulog namin na gawa ito. Salamat po, pagkakalog mo pong biyaya. Yung kailangan mo yung nagawa ito, ipagkalog mo kaya kami katangli. Sa po Diyos po, paningado pang bukas ipahat, kablasan niyo yung labuti at ikamalayan. Sa po yung papanalig naman po yung sablang bakit, kaya pa, uli pong yung kayong may payagin sa sablang. Ang kanaring pari ni kayo kapatid, amanan daman. Diyos po sa atin nila po kaya pa. Buwang may tanggamat mo muna. Apisan mo lang naman pong limban kanita. Mayan na kaya pong may biyade. Sari na doon pang naratang. Ipangin yung pinanitin kaya po isa ng saya-sayang sambit lang. Limbalan na naman na po. Hindi kayo balang puso ang pong kaisipan. Ipay kabalo mo lang. Ipay na po rin yung dalangin kaya kang pong samong nga pa kayo kay Diyos po sa putang kapan mo lang. At makanyang minamang puntang kapanitang malong bendesyon ng pong kami pala. Ipapamigatan po sa vlog ito magpakapila naman. Iyan asa po.